Magandang umaga mga kabuli. Ako nga pala si Joseph. Ako si Wesley. At ito ang unang episode ng Rob PH TV. Nandito nga pala tayo sa Batangas City kung saan nakatira ang kauna-unahang Pinoy na nakapagpadala ng American Bully sa Pilipinas. Wala nang iba kundi si Sir Arlon Dexter Beberabe ng ADB Kennels. Tara, samahan niyo na kami. ADB Kennels, ADB stands for Arlon Dexter Beberabe. Okay. So, during college days, 1996, nag-thesis ako noon. So, since computer science yung course ko, masyadong stressful. Computer, programming, almost every day. So, parang sabi ko, pantanggal ng stress, bili ako ng isang aso. Para during free time namin, may malalaro naman ako. And then, sabi ko, hanap ako ng aso. Sabi ko, pitbull ang bibilin ko. Then, hanap ako sa dyaryo. And may nakita na ako. Kaya lang, nabili ko fighting line. Si Jeko ang pangalan. And ang breeder ay si Bogie Dabal Santos. Okay. So, after a few years, sabi ko, maghahanap ulit ako ng ibang aso. Nahanap ko naman is show type naman. Kasi during that time, dalawa lang ang aso na pitbulls. Dalawang klase. Merong show type at merong fighting line. Yung mga fighting line, sila yung mga game bred pitbulls. And then yung show type naman, parang sila yung pang-show, yung mas makapal, mas malalaki yung ulo, mas malaki katawan. And ang sikat dyan ay si Dozer ni Mr. Jovins Arce. So si Dozer, isa sa mga pinakasikat na show type. So sabi ko, hanap ako ng Dozer line na aso. Ang nabili ko naman lately, nabili ko si Steel, bred by Alfred Sibal. Apo siya ni Dozer. Ang tatay ni Steel ay si Hagler. So after a few years ulit, nagkaroon ng year 2000, nagkaroon ng show dito sa Pasig. First PPC Dog Show, Philippine Pitbull Club Dog Show. Okay. April 2000. So, ang nangyari doon, syempre, first time, nakita ko yung mga magagandang aso. Humanga talaga ako doon sa dalawang direct sons ni Dozer, si Hagler at si Juggler. Sobrang gagandang aso nila. So, nakalaban sila ni Steel. Eventually, swerte, si Steel ang kauna-unahan na nag-best in show sa PPC Dog Show. Wow. So, kaya lang, parang very tragic din, same day. Fault ko naman, namatay si Steel that day. So, parang nanalo siya, pero namatay din that day. So, parang very ironic na meron akong umuwi ako, may tatlo akong trophies, pero kasama namin yung trophy tsaka yung aso, patay naman yung aso. So parang sabi ko, very heartbroken ako dun. At sabi ko na lang, since papunta na ako ng States, bibili na lang ako sa States ng magandang aso doon at iuwi dito sa Philippines. Okay po. So yun yung start, ADB Kennels. So nasa States na ako ngayon, punta ako sa States. Siyempre, pagpunta 2001, nagpunta ako ng States. Sabi ko, mahirap naman na aso kaagad. So kaya siyempre, yung sa work ko, ang naging focus. And then, na-meet ko yung girlfriend ko. And eventually, naging wife ko, si Mindy. Siyempre, yun muna, family muna. Okay. Tapos, 2003, yun parang bumalik yung passion sa pitbulls. So, 2003, nagkaroon ng
first bully convention sa States. Ginawa to sa Las Vegas. Doon kasi ako nakatira sa Las Vegas, kaya malapit lang sa akin. So, ang maganda rito, na-meet ko doon sina Dave Wilson, sina Richard Barajas, may-ari kay Gatti, at iba pang mga Razor's Edge breeders. Hosted by Larry Duran of Blue Nation Kennels. So maraming maraming mga bully breeders. So at least may mga nakilala ako doon. And wala tong mga aso. Ano lang to? Puro mga breeders lang. So ang maganda dito, yung parang nagkaroon ka ng connection sa mga bully breeders. So bully pit bulls ang mga binibreed nila. Mostly gray line and Razor's Edge. During that time sa States kasi, mayroon dalawang sikat na bloodline ng aso, na mga bully pit bulls. Okay. Razor's Edge ni Dave Wilson at Gray Line ni Tony Moore. Okay. Pero ang sumikat talaga sa mga Gray Line si Juan Gatti. Si Juan Gatti, ang owner niya si Richard Barajas. Before, ang pangalan ng kennels ni Richard Barajas is Westside Kennels from California. So, yun, kaibigan ko to si Richard. So, kaya malimit ako sa kanila, kaya nakikita ko yung mga aso niya, sina Juan Gatti, sina Monster. And ito naman si Dave Wilson sa East Coast. Kumbaga si Richard Barajas sa West Coast. Okay. Si Dave Wilson sa East Coast, Razor's Edge naman siya. Okay. Ito naman si Razor's Edge, yung mga aso niya, mga show champion din. AKC, UKC. Meaning dual registered. Kalimitan mga aso niya dual registered, AKC, UKC. So, maganda yung nakita ko rin sa mga aso ni Dave Wilson, yung mga makikita may malaking ulo, pero correct yung top line, yung angulation maganda, straight fronts. So parang pinalaking mga show style na pit bulls. So yun yung dalawang sikat na bloodline before. So doon lang ako namimili kung alin ang bibilin ko. So ang una kong nilapitan si Richard Barajas. Sir Arlon, sino po yung unang aso na ipinadala niyo sa Pilipinas? Ang kauna-una akong aso pinadala si AJ Gatti. Siguro mga 2 months old pa lang siya noon. Breeding siya ni Richard Barajas. Direct son of Juan Gatti to a Razor's Edge female. Yung Razor's Edge female na yon ay si Roxy from Glory Boy and Koala breeding. So parang mix na kagad sila ng Razor's Edge and Gatti. So si Juan Gatti, siyempre, alam naman sikat, napakaganda ni Juan Gatti, sikat na sikat before, yung bully na talaga siya. So siya yung si AJ Gatti, bakit naging AJ? Since si AJ, pinauwi ko sa Philippines, ang partner ko si Doc J, Dr. J Geronimo ng PPC. So sa kanya ko pinadala si Juan Gatti, si AJ Gatti. After nun ni AJ, year 2003, nung pinadala ko si AJ Gatti. Tapos, after nun, may binili ulit ako isa na female naman, pangalan Vegas. Okay. So, si Vegas, apo naman to ni Gatti, granddaughter of Juan Gatti. Tapos, after nun, si Hotshot, pure Razor's Edge female. And then after, si Kaishot. Ito si Kaishot, yung isang pure RE male, 2 months old, pinadala ko sa Philippines din. Sa friend ko, sa aking partner na si Sherwin Karaan sa Lipa. Kasi yung ADB kasi sa States, ako yon. And sa Philippines naman, ang nag-aalaga lahat at nag-aano ng ADB kennel si Sherwin Karaan. Classmate ko siya nung high school. Kasama ko rin siya nung college. So pinadala ko si Kaishot, first pure RE sa Philippines. Kasabay niya si Spice. Si Spice naman is a show style female bred by Johnny Snyder of Nevada Kennels, kung saan nanggaling si Dozer. So nakita ko kasi na
meron talagang resistance ang ibang clubs sa mga bully pit bulls. So kaya napilitan ako magpadala din ng mga show style naman ng mga aso. So later on, pinadala ko rin si Iris, pure Gaff female naman to, bred by Pam Carter of Gaff Kennels. So anak siya ni limited edition or Eddie, sikat na aso ni Pam Carter. Okay. So show style to mga to. Kasi siyempre, nung sumasali kami sa dog show, pag nilalaban namin yung mga bully pit bulls, hindi talaga nananalo. Kasi hindi pa sila ready sa ganung style. UKC pa sila, kasi yung ating club, na major club ng mga pit bulls. So, yun ang gusto nilang style, yung UKC style pit bulls. So, after that, marami pa akong pinadala ng mga aso. Like yung breeding ko na Monster Vegas. Siguro 7 yon na naging anak. Yung 6 na puppies, pinauwi ko sabay-sabay. Nandun sina Angel, nakalimutan ko na ibang pangalan pero 6 puppies ang pinauwi ko. Pinadala ko rin sina Makaha, si Grandy, yung anak niya, si Ambush saka si Scar. Okay. Pinadala ko rin sa Philippines. Saka sina Puma. At saka marami pang iba, nakalimutan ko na lang talaga, sobrang dami pa. Dami pala. Tapos yung breeding ko ng Little Row and Hotshot, Okay. sina Hero yon, siya yung kinip ko sa States. Kasi after a few months ng breeding, so sina Hero, namatay si Hotshot, yung nanay nila. So sabi ko, kikip ko na lang lahat ng mga pups. Except dun sa isa na napunta naman sa Thailand. Ang bumili sa akin si Squires. After nung mga asong yun, meron pa rin akong isang breeding na ginawa, yung Manu Vegas. Yung Manu Vegas, habang buntis si Vegas, pinuwi ko sa Philippines. So doon na inanak. Ito na yung sina Demon, sina Libra, sina Cara, etc. Nakalimutan ko na ibang name. So marami talaga dumating ng mga bully pit bulls sa Philippines. Ito si Suede, 13 years old, American Bully. So until now, sobrang okay na okay pa rin siya. So contrary to the belief na hindi tumatagal ang American Bully, ito isang mga testament na kahit 13 years old, okay na okay pa rin sila. Good boy, Suede. Siya side nyo, nung nasa US pa kayo, paano nagsimula yung ABAC? Nag-start siguro nung time na nakikita namin na mayroon talagang resistance yung mga taga-UKC. Kasi during the time, yung mga taga-UKC ayaw sa mga bully pit bulls. So may mga dumating, meron pa nangyari ganito, meron isang show, dumating doon yung mga Razor's Edge. Kasi in-invite ni Dave eh. So dumating yung mga Razor's Edge like sina Lil Ro, si Monster ni Richard Barajas, ito yung mga sikat. Katulad ni Remy, si Nemesis, mga sikat ng Razor's Edge dumating at saka sikat ng mga Gatti line dumating. So, nandun kami, magkakasama kami lahat. Ngayon yung mga UKC people, parang pinapaalis kami. Tumawag pa ng mga pulis para lang paalisin kami kasi kami daw ay mga gangsters. Kasi karamihan naman na nandun, mga parang hip-hop, malalaki mga chain. So, akala nila mga gangsters, tapos ang lalaki ng mga pitbulls namin. So, ayaw nila nandun kami. So, lumipat kami sa ibang side. Parang show off lang, pagandahan lang ng mga aso. Wala naman kami ginagawang masama eh. Parang nandun lang. So, nandun rin, may mga Filipinos na rin doon. Katulad ni Jim Aba, nandun din. Yung Top Shata Kennels, nandun din. Si Aldo, saka si Brian. Ngayon, from there, sabi ni Dave Wilson, magkano kaya tayo? Mayroong isang show ngayon ulit sa California. Isali natin lahat ng mga aso natin. Gatti man yan, Razor's Edge man yan,
sali natin. I-prove natin sa UKC na magaganda yung mga aso natin. Malalaki lang sila, malalaki ulo, malalaking katawan, but para din silang mga UKC style yung mga movement, meron din. So nagawa yung umatan kami ng isang show na yon sa California. So lahat ulit yung mga magandang aso ng Razor's Edge dumating ulit. So nandun sina Remy, sina Manu, sinali talaga sa show. Pero bata pa nung si Remy, siguro mga 10 months old pa lang nung si Remy. Nanalo pa si Remy ng isang, siguro mga first or second siya. Kasi bata pa, hindi pa man ganun ka bully, hindi pa ganun kalapad. Pati si Nemesis nanalo din. Pero ang nag-best male, yung aso ko si Gumball, Grand Champion Gumball. Yung ano din to, Razor's Edge din, pure Razor's Edge male. Pero hindi sa super bully, but siya na yung pinaka-bully na nakita ko na UKC na pinag-show. Nandun din si Razor's Edge Sasha. Si Dave ang nag-handle. Siya naman ang nag-best female at siya rin ang nag-best in show. So pinakita lang namin doon na kahit mga bully to, magaganda sila, may movement, maganda rin yung conformation. Naisip namin, na sabi ni Dave na kung talagang hindi naman tayo welcome talaga dito sa UKC. Even ang aming aso, mga UKC registered dogs. Since hindi naman kami ganun ka-welcome, sabi ni Dave, gumawa na lang tayo ng bagong club. At yung aso natin, na mga American Pit Bull Terriers, gagawin natin, ang pangalan, is American Bully. And then, gagawa tayo ng club, ang pangalan is American Bully Kennel Club. Ano ba yung American Bully? So, pag titinan mo yung description, combination siya ng crossbreed between American Pit Bull Terrier and Amstaff. Tapos mayroong infusion of Bulldog breed. Pero yung Bulldog breed, hindi natin alam kung ano yon. Pero actually talaga, dapat talaga ang American Bully is Pit Bull lang. Walang ibang breed, walang bulldog breed. So dapat pitbull lang. So kasi nung nag-start ang ABKC, bago ka makapasok sa ABKC, kailangan meron kang UKC na paper as American Pit Bull Terrier. Hindi pwede ang ibang breed, kunwari yung mixed breed, hindi pwede. Walang papers, hindi rin pwede. So talagang American Pit Bull Terrier, UKC. Ang pwede. So lahat ng mga aso namin, mga bully nga sila, bully pit bulls, pero lahat ng papers nila, American Pit Bull Terrier. So wala siyang inihalo na bully breed or yung bulldog breed. Kaya lang, syempre, hindi natin maiwasan na may nakabili kay Dave. So, Razor's Edge, na sasabihin niya Razor's Edge. Itong isang breeder na to, medyo hindi ganun ka-honest. Parang shortcut, yung Razor's Edge female niya, ibinilid niya sa isang kunwari American Bulldog or English Bulldog. Tapos lumabas na mukhang may mukhang pitbull. So, pinalitan niya yung sire sa registration. Ang ginamit din niya, Razor's Edge na, kung meron isang Razor's Edge na male, yun ang ginamit niya na sire sa registration. Hindi niya aaminin, siyempre, naghalo siya ng Bulldog. Okay. So, may gumagawa siguro noon before na hindi na nakontrol. Kaya sinabi na lang din ni Dave na mayroong infusion talaga ng Bulldog sa American Bully. Pero dapat talaga wala. So, para sa akin, dapat ganun din. Hanggang ngayon, hindi ka dapat mag-infuse ng kahit anong ibang breed sa American Bully. Sir Arlon, ano po ba ang vision niyo? Ang vision ko sa American Bullies is to preserve the qualities of the real American Bullies. Meaning, gusto ko makapag-produce ng mga
aso katulad ni na Magoo, Lester, Okay. ayun, sina Shamrock, Yan. Rocco, si Lucky Luciano, Okay. sina Cashpat. Okay. Ano ba ang common sa kanila, sa kanilang mga aso? Siyempre, sila maganda yung head, muscle, mass, upline maganda, magandang fronts, straight fronts, magandang rear angulation. Yun. So, dapat talaga maging solid ang foundation mo ng standard ng American Bully para hindi ka malito. Okay po. Sir Arlon, konting advice naman po sa mga bago na gustong magsimula mag-alaga ng American Bully. Sige, yung advice ko sa lahat muna, Okay. syempre pinakamahalaga talaga kailangan ng respect. Okay po. Respect sa bawat bully owners, sa kennels, breeders. Kasi iba rin yung pagka nasa show ka, wala kang kaaway na tao. Ang sarap umattend ng show na wala kang kaaway kung may respeto ka sa bawat isa. Okay. And siguro sa mga newbies, attend lang kayo ng dog show. Kasi yun ang pinakamagandang platform para ma-showcase ang ating American Bullies. Doon mo mamimit yung mga old breeders, new breeders. Doon mo rin makikita yung mga sikat na aso para makita mo ano ba ang kailangan ko sa aking, gagawin ko sa aking American Bully para gumanda katulad dun sa kanila. Yun. So, attend kayo ng show, support yung local at international shows natin, yung mga local clubs, support natin, and even yung international ABKC at iba pang mga ABR at iba pang mga clubs. Okay. Ito, gusto kong pakita sa inyo yung from my latest breeding, Okay po. anak ni Lester, saka ni Pretty Girl. Wow. So, feeling ko yung vision ko sa isang American Bully Ako. na nakikita ko sa kanya. Nice. Makikita mo naman, puppy pa lang, makikita mo na agad yung head, na malaki yung head, may mask na kaagad. Okay. So, hopefully, lumaki ng maganda, and yung maging katulad lang yan, ni Magoo, okay na sa akin eh. So, wala pang name, pero abangan nyo na lang in the few months kung ano magiging itsura niya. Sir, para sa inyo ito. Pagsasalamat tayo ng PH. Thank you very much, Rapid. Highly appreciate it sa inyo kayo na to. Thank you. Good boy. Ito si Pretty Boy, 6 years old, Dax, Razor's Edge. Siya yung foundation dog ko ngayon sa Indian Kennel.